secret mo? Mahal po ako ng isang babae na nag-cheat sa akin po ng patago sa relationship. Parang siguro a week lang po kaming medyo nagka-getting to know each other. To be honest po, ako po yung sumagot sa kanya. Siya po yung nanliligaw sa akin doon. Dati po may minimit po siyang Navy na kumbaga bago pa po ba kami maging kami. And then medyo hindi po nang magandang nangyari. Like nagkaroon po silang demandahan. Yung once na medyo naiwan niya yung phone niya kasi may kinuha po. May napansin po ako na parang medyo flirty na conversation po. Talagang nag-investigate po ako kung ano. Then nakilala ko yung guy nga na tama nga yung speculations ko po. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Kayo po'y ngayon ay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Sa oras natin ngayon na 9:03 PM, kasama niyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titangelo. Kabisyo. Ang pinakamahirap daw na hanapin sa mundong to ay yung taong totoong mamahalin ka ng sobra-sobra. Madali daw maghanap ng partner. Madali daw maghanap ng boyfriend, girlfriend, pero ang tanong, hanggang kailan kayo? Kapag may problema na ba? Kapag magulo na ba ang sitwasyon? Nandyan pa rin ba yung taong hinahanap mo? Kapag hindi ka na ba nakatingin sa kanya at nasa malayo ka habang nagtatrabaho, ikaw pa rin kaya ang nasa puso niya? Kaya ang mga kasabihan kabisyo, sabi daw, kapag nakilala mo na yung tamang tao sa buhay mo, dapat daw ingatan at alagaan mo na. Dahil mahirap daw makahanap ng taong tunay at tapat na magmamahal sa'yo. Mga kabisyo, pakinggan po natin ang patikim ng Rocky Secret Files with Titangelo ngayong gabi na to. Niloloko ni Sir si Ma'am na amo ko. Yes mga kabisyo, tama po kayo ng napakinggan. Niloloko ni Sir si Ma'am na amo niya. Ano kaya ang kabuuang storya ng ating letter sender ngayong gabi na to? Ibig sabihin, ang ating letter sender ngayong gabi na to ay kasambahay nila, pwedeng hardinero nila, o kasama lamang nila sa bahay. Pero isa lang ang tumatakbo sa isip ko ngayon. Meron kayang naging relasyon ang amo at ang mismong kasambahay niya? Ito kaya ay tamang spekulasyon sa kwento ngayon na babasahin ng ating Basa Princess na si DJ Rakitera. Malalaman natin yan mga kabisyo sa aking pagbabalik. Dito lang yan sa 90.7 Love Radio. Sa oras natin ngayon na 9:07 PM, muli ako magbabalik.
DJ Rock, halo-halo ang nararamdaman ko. Kinakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files.